Waste segregation sa mga kabahayan naman po sa Lingayen, striktong ipatutupad. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Striktong ipatutupad ng Lingayen Municipal Environment and Natural Resources Office ang hindi pagtanggap sa mga basura na hindi dumaan sa segregation. Base sa anunsyo ng tanggapan, dahilan ito ng limitadong access sa pagtatapon ng basura sa alternatibong waste facility sa Urdaneta City, bukod pa sa pansamantalang pagsasara ng sanitary landfill na pinagbabagsakan ng basura sa lungsod. Kinakailangan i-segregate sa bawat kabahayan ang kanilang basura mula sa bio at non-biodegradable, recyclable o mga bote na dadalhin sa mga junk shop at residual waste, habang hinihikayat naman na itapon sa compost pit ang ilang nabubulok. Magsasagawa rin umano ng regular na inspeksyon ng mga barangay council at maaring mapatawan ng multa, warning o sanctions ang sino maglumabag sa ordinansa. Binigyang diin ng tanggapan ang kahalagahan ng kooperasyon ng bawat residente upang maisaayos ang problema sa basura. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan. Ito si Idol Jam of Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.